Hi guys! Welcome back to this channel, and if you're new here, hello po, I'm Sharleen, and for today's video, mag-unbox tayo ng prize ko from Althea, Korea, kasi nanalo ko sa Instagram contest nila last April ata. Yeah, last April. Yung BE events or the Bare Essential events. So, tama ba? Basta ganun, Bare Essentials. Nanalo ko doon, and natanggap ko na siya. Hindi ako yung nag-receive kasi wala ako. Nasa hospital ako, and yung lola ko yung nag-receive na to. So, I'm so excited na buksan siya and makita. Although, alam ko naman kung ano yung nasa loob niya, pero pa rin yung mahahawakan mo yung prize mo. So, ito na siya. Ito yung Althea box. Ayan. So, ito na. So, ayan, as usual, nakalagay siya sa may bubble wrap. And then, muna tayo. So, ito na siya. Sabay-sabay tayo bukas. 1, 2, or kayo una makakakita. Okay? 1, 2, 3. Tadaan! Yay! Wow! Wow! Nakakayak. Kasi guys, mahal din to, no? And kung hindi ako nanalo dito, siguro hindi ko siya kayang bilhin ng set lang kasi medyo may kamahalan nga siya, and sobrang nakakatuwa sa puso kasi kaya nanalo ko sa giveaway, and hindi ko naman expect na mananalo ko dun kasi I've been entering Althea's contest simula dati pa and hindi ako nananalo sa kanya, and yun, nakakagulat kasi biglang may nag-message sa akin sa Instagram, and daw ako dun sa Bare Essentials contest nila, and eto na nandito na siya sa akin, and mahawakan ko na siya. So, tsura niya. Yan, may mga nakabubble wrap siya. Oh, I forgot na mag-disclaimer, guys. Gusto ko lang po mag-disclaimer na hindi ko siya binag-brag or what, or something, and I just wanted to share lang sa inyo yung mga prizes na napanalunan ko from Althea. So, ayun, mag-start na tayo sa haul natin. Giveaway prize haul. So, ito yung prize. Ito yung naman yung box. And, meron siyang free gento. Ano ba to? Sample. So, meron siyang isang ganyan, libre. Na nandito na yung cleanser, prime water, and then yung fixer cream. So, may isang ganyang libre, and may ganito, may paganto siya. I think ito yung mirror kasi alam ko may kasama yun na mirror. So, ito. Wow, ito nga yun siya. Ang ganda! Hala, ang ganda. Ayan siya, oh. Ang ganda. Tapos, this, ang ganda, this. Ayan, oh, ang ganda yan. Ewan ko kung nakikita niyo. Pero, ayan, super ganda niya, and parang hindi naman siya ganun kadaling mabasag. And, yan, meron siyang palibreng ganyan. Ito na yun, yung product or yung main price ko for today. So, yung fixer cream. Wow, ang ganda. As in, alam nyo kung maganda siya sa picture, mas maganda siya sa personal, mga best. Ang ganda siya. Sobra. Alam mo yun, nakalakas mo ka mayaman. Next natin yung ito, primer water. So, parehas lang sila ng packaging. Yung box nung
product, parehas lang. Eh, shucks. Sobrang ganda. Ano ba yan? Ang ganda ng packaging, babe. Sobra, oh. As in, bonggang-bongga. Tapos, ito yung parang may tansyan din. And then, merong embossed na nakalagay dyan sa packet ng product. Ganun din yung sa fixer cream. So, ito yung primer water. So, ito yung parang toner. Contour cleanser. So, nandyan siya sa tube or yung squeezable tube. Wala namang masyadong special about dito. Parang normal squeezy tube lang ng cleanser yung na mabibili mo sa market. So, ito. Ayun lang! Sobrang saya ko na nanalo ko sa giveaway, diba? Sino namang hindi makakatanggap ka ng libreng product, diba? So, I think that's all for today and for this video. And yun yung laman ng boxes. So, I'm very, very happy. Thank you so much, Althea Korea, for doing a giveaway and for choosing me. I know it's random pick naman, but diba, sobrang nakakatuwa lang na merong ganito. Sana marami pa kayong giveaway and marami pang manalo sa inyo na Althea Korea fan or yung mga bet na bet ang mga products sa Althea Korea kasi naman bongga-bongga and diba, super affordable ang mga prices nila. So, I'm excited to try all of this and yun, I think I'll be doing a review about do sa product niya kung magiging effective siya sa akin or hindi. So, I think that's all for today's video, guys. Yung lahat ng laman ng tong box na shinare ko na sa inyo and ano pa ba. Yun lang. I hope you guys like this video. Kung gusto niyo mga ganitong video, please do like it and comment kayo guys kung na-try nyo na itong Bare Essentials, kung anong naging experience nyo about it, or kung hindi pa, i-share nyo rin sa baba. And, ayun, don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel natin. And, I think that's it. I'll see you guys on my next video. Bye!